Magandang umaga po sa UGB, Universal Guardians Brotherhood, especially kay Ama na BFG Liborio Abraham Jr., the father of all guardians, at kay UGMF Melvin Isahak Contapay. Yan, magandang umaga po sa inyo at sa mga bumubuo po ng GMB, Guardians Multinational Branches, or samahan ng mga kababayang guardians. Ang isusunod ko pong ipapakilala po sa inyo ay yung pong mga bumubuo po ng Guardians Original Branches or GOB. Nauna po dyan yung kanilang bagong mga opisyal. Ang kanila pong presidente ay si Dominador, OGMF, CNF, Axel Cudal. Ang kanya pong branches ay Guardians Nationalist Movement Incorporated or GNMI. Ang kanila pong director ay si Biner, OGMF, CNF, Jus Castillo. Ang kanya pong branches ay Civil Integrated Mobile Group Guardians or CIMG. Ang kanila pong advisor ay si Ronilo, OGMF, CNF, Ron Torre. Ang kanya pong branches ay Guardians Brotherhood International, Crime Buster Auxiliary Troops or GBI CBAT. Vice for Judiciary, USE GMF CNP Lawin Suarez Jr. Global Wide Guardians Patriot Incorporated or GGPI. Ang kanila pong vice for legislator ay si Arwin, GMF CNF, Arlene Bolante. Ang kanya pong branches ay Guardian Central Force International Incorporated or GCFII. Next, ang kanila pong Secretary General ay si Jose GMF CNP, Sniper de la Cruz. Kanyang pong branches ay Guardians Brotherhood International, Crime Buster Auxiliary Troops or GBIC BAT. Ang kanila pong Treasurer General ay si Marie, BGMF CNP, Mars de la Cruz. Ang kanya pong branches ay Dangal ng Guardians Philippines International Incorporated, DGPII. Ang sumunod po doon ay si kanilang Director General Ruelio, GMF CNF, TAP Halipa. Ang kanya pong kinabibilangan na branches ay United People Guardians Brotherhood Incorporated or UPGBI. At ang kanila pong Marshal General ay si Eutikio, GMF CNF Kits Kasalo. Ang kanya pong branches ay Black Panthers Guardians Brotherhood Incorporated or BPGBI. Ayan po. At ang kanila pong Auditor General ay si Leticia, MGM CNP Libra Abales. Ang branches ay Worldwide Guardian Society Incorporated, WGSI. At ang kanila pong Camp Controller General ay si June, GMF CNF June 7 Salen. At ang kanyang branches po ay Guardians International Wanker Contingent Fraternal Brotherhood Incorporated or
CIO, CFBI. At ang kanilang Finance General po ay si Tagumpay, GMF CNP, Virgo Calio. Ang ay Global United Guardians Brotherhood International Incorporated or GUGBII. At yung pong kanilang Information General ay si Stephen, GMF CNF, Lawin, Vanguardia. At ang kanya pong branches ay Lawin Wings Guardians Brotherhood International Incorporated or WGBII. Ang sumunod po doon ay BGMF, PCGS, Esther. Ang kanyang branches po ay Guardian Solidarities Achievers Force International or GSAFI. At ang sumunod po doon ay si GMF PCGS Tom. Ang kanya pong branches ay Guardians International Quarter Paternal Brotherhood International or GIQ FBI. Yan po, sila po yung mga bumubuo po sa GOB or Guardians Original Branches Central Federation. In behalf of our chairman, GMFCNF Lawin 3, and Madam Chairwoman, Joji Mayol, and also our Supremos here in Pampanga Chapter, PCGS, NCF Jojo Sunga, and PCGS, NCF Aquarius, and also Suprema M Aquarius. Kami po ay bumabate ng magandang umaga sa inyo at sa mga bumubuo po ng GOB. Congratulations po sa mga bagong opisyal po ng GOB Central Federation. Ako po ay umihingi po ng dispensa at pasensya kasi po doon po sa mga nauna kong ginawang video tungkol dito, may kulang pala, may mga kulang. Ako po yung humihingi personally ng pasensya sa inyo. Kasi hindi ko po actually kabisado pa yung mga bumubuo po ng GOB. Ano po, at yung pong samahan po ng mga kababayang Madonna, kababayang Guardians sa Madonna, ayun, hinihingi ko po yung inyong kapatawaran at pasensya. At ako po ay lubos na nagpapasalamat sa aming chairman, yung pagtitiwala po. Maraming salamat po, chairman at kay chairwoman Joji Mayol. Muli po, ako po ay bumabati sa inyo ng magandang umaga. At long live Guardians, in service to one, in service to all.